Good morning everyone. Ang report namin ay 7 required parts of a standard electrical plant design computation. General notes or specification. Specification written on electrical plant should indicate that, that design is done in accordance with PEC or Philippine Electrical Code, and all electrical work shall comply with provision of all authorities having jurisdiction on the use of electrical power. So lahat daw ng gagawin is nakabase sa PEC. So doon tayo magbabase sa Biblia natin na yun. And all electrical work shall comply sa provision daw ng mga authorities. Sa uh, pag-apply or paggamit nitong electrical power. The nature of the service including voltage, phase, and frequency. So yung dito sa atin, ang voltage natin is 230. So mali yung akala natin dati na 220. Mali na sabihin na 220. So ang tama, ulit nga sabi ni sir, is 230. So yung frequency na yan, meron tayong, alam nyo naman na yun, nasa formula natin yan. And next, the types of approved wiring to be used installing service entrance, feeders, sub-feeders, branch circuit, conductors, remote control system, fire protection, signal and communication system. So mamaya may papakita akong example para mas maintindihan nyo. All the other aspect and details that the designer and the owner would want to be done in the actual construction of the project. So syempre ang kailangan dito is yung satisfaction ng kagustuhan ng owner, kung ano bang gusto niya na mangyari. Syempre dapat yung mangyari na yun is nakabase pa rin tayo sa PEC. So ito yung example. Makikita nyo dito, ito yung service entrance. Yung madalas siya ito makita sorry, medyo nakat yung picture. Nakalabas naman siya, exposed siya sa mga labas ng building or mga bahay. So etong box na to, siyempre mula sa power post pupunta sa service entrance natin. Tapos ito yung pagkakabitan ng meter base. Ito yung meter base, dito ikakabit yung metro. Then pagtapos sa meter base is, ang tawag dito ay NEMA 3R. Ito kadalasan ay naka-expose sa labas. So ang kalimitang may computation din sa breaker na yan. So breaker din yan nasa loob niyan. So ito naman yung sub feeder. Feeder pala, sorry. Feeder papunta yung mula sa NEMA 3R papunta sa panel board. Panel board. Then ito naman yung tinatawag na branch circuit mula sa panel board papunta sa mga saksakan, sa mga outlet, or sa ilaw. So maraming branch tong panel board. May apatan, may animan, basta marami. Then ito naman yung example of specification. So pag magsasubmit tayo ng electrical plan, kailangan may specification tayo. So ito, example lang to. Depende sa kung anong gusto nyo mangyari or i-install sa gagawin nyong bahay. Number one example is work here under shall comply with the latest edition of PEC or the Philippine Electrical Code, the National Building Code, Municipal or City Ordinance, Office of the Municipal or City Electrician, like Meralco, Panelco, tulad niya sa Pangasinan, no? Lahat daw ng gagawin sa na yan is dapat nakabase sa latest edition ng PEC. Second naman na example is two-story residential building. So siguro dun sa example na to is yung bahay niyang pinagawa is two-story, no? Type of service shall be ayun nga, 230 volts.
one phase three wire system. So merong iba dito yung two wire system lang na line to ground. Yung isa ground, tapos yung isa is yung line niya which na mayroong 230 volts. Tapos yung frequency niya is 60 Hz, and there shall be only one service drop to the building. So yung service drop na yan is mula sa poles papunta sa ating mga bahay or building. Number 3 methods. Number 3 example. Methods of wiring shall be EMT. Yung EMT is electrical metallic tubing, both exposed and embedded work with proper fittings and support. So pwede mo rin sabihin dito sa specification kung gusto mo sa mga nakabaon, EMT or PVC. So sa akin mas prefer ko yung PVC, lalo sa pag mga slab, mga nakabaon, mga sinesemento. So di na kasi kadalasan ginagamit yung flexible hose kasi na-UUP yan, lalo na sa mga slab. Then number 4, all materials and equipment shall be new. Sino ba naman yung gugustuhin gumamit ng luma, no? Syempre lahat tayo gusto yun. And number 5, all lighting and convenience outlet circuit home run shall be wired with no less than 2 mm squared and 3.5 mm squared respectively. So ano nga ba yung sabi dito para sa yung wire daw para sa lightning outlet is 2 mm squared. So ang size nun sa wire kung bibili kayo sa mga hardware is number 14. And para naman sa mga CO, convenience outlet, ang doon standard is number 12. Example number 6, lightning and power panel board shall be circuit breaker type, surface or flash mounted, or as indicated in the plan. So dapat daw naka surface type yung power panel board. Then 7, whenever required and necessary, full boxes and junction boxes or proper size shall be installed and convenient in inconspicuous location. So like yung mga junction boxes daw is kailangan na nasa mga tagong lugar. So para matago mo yun, syempre mga kadalasan nasa taas yan or nasa natatakpan ng kisame. Number 8 example is all outdoor installation shall be weatherproof. Syempre outdoor nga, may tendency mabasa yan, kaya dapat weatherproof. And last, all electrical work shall be done under the direct and immediate supervision of duly licensed electrical engineer. So yun yung example ng mga specification. Alright. Hello everyone, my name is Rogelio B. Nasis Jr., Bachelor of Science in Electrical Engineering, 21 years old. So the next topic is legend and symbols. So these are symbols or configuration, figures of device and equipment used. Standard electrical symbols can be obtained from the Appendix A of the Philippine Electrical Code. So as you can see here, these are the symbols used in electrical design. So lipat mo rin yung camera dito. So first symbol, we have electrical switch box or also known as junction box. So andito yung mga naka-splice na wirings ng mga electrical ninyo. So second is symbol of three-way switch. So ito yung isang ilaw na kinukontrol ng dalawang switch. Madalas ginagamit to pag mga up and down house, ganon. Then next is duplex receptacle. Ito yung mga outlet na tugang, dalawa yung saksakan. Next is GFCI duplex receptacle or ground fault circuit interrupter. Ito yung mga ginagamit sa mga wet location, gaya sa mga
CR, laboratory, ganon, nasaksakan. Next is switched receptacle. Ito naman is outlet na mayroong switch. Parang ilaw siya, mayroon siyang switch para makontrol yung outlet. Then next is 240 volt receptacle. Ito yung sinusupplyan ng 240 volt ng mga receptacles. Next is wall mounted light fixtures. Ito yung parang lampshade ng mga gate, gano'n, yung sa labas ng bahay. Yung nakalagay sa mga wall na ilaw. Next is weatherproof light fixtures. So, ito yung mga ilaw na nilalagay sa mga direct contact sa sun, rain, mga ganon. Then, next is symbol of ceiling fan. So, alam naman na natin yan. Then, next is power vent fan. Ito naman is yung mga electric fan na kadalasan is steel. Yung malalaki yung mga motor. Then next is smoke detector. Isa itong sensor na nagde-detect ng smoke para gumana yung fire alarm. Then telephone jack, doorbell push button. Then we have here the symbol of single pole switch. So kapag yung switch mo is dalawa, tugang switch yon. So ang symbol niya is S sub 2. Then, single plex receptacle, outlet na single gang lang. Then, duplex receptacle, waterproof. Ito naman yung mga outlet na merong mga cover para iwas sa mabasa, mga ganon, mapasukan ng alikabok. Then, we have isolated ground receptacle. Ito naman yung mga outlet na merong sariling ground. Madalas ginagamit sa mga high loaded. And then 4 flex 4 gang receptacle. Outlet din to pero 4 yung saksakan niya. 4 yung pwede mong isaksak sa isang outlet. Then ceiling light fixtures. So ito yung mga ilaw na nakamount sa mga ceiling. Kadalasan yung mga ginagamit sa kadalasang makikita mo sa mga opisina, mga ganun, sa mga commercial building. And then, reset light fixtures. So, parang same lang siya din dito sa ceiling mounted light fixtures. Yung resist lang is mas malaki siya. Then, fluorescent light fixtures. So, yung pahabang ilaw. Parang oblong na pahaba. Then, combination light and fan. So, ito yung parang electric fan tapos merong ilaw sa gitna niya. Madalas nakikita sa mga kusina, yung mga mayayamang bahay. And then, symbol of electric motor. Alam naman na natin yan. Then, symbol of circuit breaker. Then, doorbell transformer. So, bakit mayroong doorbell? Bakit may transformer yung doorbell? Kasi yung doorbell is low power voltage lang siya. So yung supply natin is 240 volt. I-step down niya para ma-supplyan niya yung doorbell. Nagre-range lang siya ng mga 12 to 24 volt. And then next is symbol ng ground. Next topic is location plan. Location plan or site plan with proposed structures and owner lands draw to appropriate metric scale shall show. Bordering area show public or well-known streets. So, meaning to say here is kung saan eksakto nakapwesto yung building mo. Kung ano yung mga nakapaligid sa kanyang establishment, mga malalapit na road, ganun. For example dito, yung site niya is malapit sa Bonifacio Avenue, ganun, MacArthur Highway, mga ganun. So, dapat detalyado yung mga nakapaligid sa yung building para mas madali siyang mapuntahan. Yan. Next. Hello sir, I am Paulo E. Mamaspas. Ayan.
we have here the riser diagram. The riser diagram consists of the schematic diagram of service entrance, feeders, and branch circuits. So, sa riser diagram, pinapakita niya dito na kung ano yung schematic diagram ng ating service entrance, feeders, at saka branch circuits na nag-i-indicates ng mga sumusunod. Una, the number of branch circuits, the size of conductors, size of conduit and protection for each branch circuit. Una daw yung number ng branch circuits, kung ano yung size ng mga conductors, size ng mga conduit, at saka yung protection ng bawat branch circuit. Susunod is the sizes of feeders, its conduit, and feeders protection. Pangalawa, yung mga sizes ng feeders, tsaka ng kanyang conduit, at yung feeders protection. Pangatlo, the type of service, size of service entrance, conductor, conduits, and main protective device. Kung anong type ng service entrance, size ng service entrance conductor, conduits, at main protective device. So, meron tayong riser diagram figure dito. Meron tayong 0 volts at saka 230 volts na load. Sa 0 volts is neutral yan. And sa 230 volts, meron tayong connected na 20 amperes, 15 amperes, at saka 40 amperes. So, sa nasa right side, which is the 20 amperes, meron siyang copper wire na size 2 to 3.5 millimeter squared TW copper wire. Sa left side naman, meron tayong 15 amperes na merong size wire na 2. Millimeter squared TW copper wire. Sa bottom left side naman, meron tayong 40 amperes at saka 2.8 millimeter squared TW copper wire. So, nag-i-indicate dito na kung mas malaki yung load na bubuhatin ng 1 amperahe, makikita natin na mas malaki yung wire na gagamitin. Meron naman tayong title block. Ano ang title block is? Title block or nameplate of plans and drawings shall be standard strip of 40 mm high at the bottom of each sheet. So, ang title block o kaya nameplate of plans and drawings ay dapat na may standard strip ng 40 mm high at the bottom of each sheet. It shall contain the following. So, nagko-contain ito ng mga sumusunod. Una is name and location of proposed installation, project, or watercraft. Una is yung pangalan, kung saan yung location ng pag-i-installan, mga project, o kaya mga watercraft. Pangalawa is name, signature, and address of owner, manager, operator. So, pangalan, signature at saka address ng may-ari, o kaya yung manager, o kaya yung operator. Pangatlo is yung title sheet o kaya kung ilan yung sheet number. Okay? So, meron at saka kung ano yung mga scale na ginagamit, scale use. So, meron pa tayong name, signature, and address of
professional electrical engineer, together with registration number, professional tax receipt, and tax identification number. So, dapat ay merong dry seal ng pagiging professional electrical engineer together with registration number. Of course, yung PTR natin, yung professional tax receipt, and TIN, tax identification number. Uh, Initial of draftsman, at saka panghuli, date drawn or revised. So, dito naman tayo sa F, electrical lighting and power layout. Electrical layout of each floor of building shall indicate the location of syempre yung lightning layout ay lightning outlet, tapos convenience outlet, tsaka yung location ng switches with their corresponding symbols. Syempre yung location ng outlet for air conditioning unit, yung mga location ng telephone, intercom, master antenna, television, yung mga television outlet, and CCTV, tsaka yung fire detection, yung FDAS na yan. Tsaka location of service equipment and or disconnecting means, and location of service kilowatt hour o yung metro natin. So sa ano na to, ipapakita ko sa floor plan para mas maintindihan nyo kung saan ba dapat nilalagay yung mga lightning outlets, tsaka yung mga convenience, yung mga switch, tsaka ito para makita ko. So itong floor plan na to, base sa napanood ko, syempre dapat alam nyo yung floor plan ng gagawa nyo ng electrical design. So dapat malaman nyo kung nasan ba yung dining room, yung entrance nya, yung living room, tapos yung mga bedroom nya, master bedroom, nasan yung bath, yung kitchen, no? Diyan magkakaroon kayo ng idea kung saan ba dapat ilagay yung mga switch, outlet, mga ilaw, no? Dati kasi dapat alam nyo rin kung nasan yung mga pintuan. Ito, yan, mga ano yan, ito yung entrance, pintuan yan. Tapos ito yung pintuan ng comfort room, bathroom. Tapos dito naman sa bedroom and sa master bedroom. So, una natin gagawin is yung lightning layout. So, dito, meron siyang dito sa symbol na to, ito ay fluorescent lamp. Fluorescent, pwede rin siyang, meron na rin kasing fluorescent LED lamp ngayon eh. So, ang tawag pa rin dyan, fluorescent lamp. So, ayun nga, yung kaganda ng LED, matipid. Tapos dito naman, incandescent lamp or LED lamp. So, makikita nyo, dito sa living room, ang ginamit niya is fluorescent. Tsaka dito sa, ayan, mali. Ito yung dining room. Tama, dining room, tapos living room. Tsaka sa mga kwarto, yun yung ginamit niya. So, makikita nyo dito kung saan nakalocate yung mga switch. Siyempre, ito yung pinaka the best dyan, is malapit sa pinto. Meron kasi mga naglalagay sa likod ng pinto eh. Alam mo yung disadvantage nun. Halimbawa galing ka sa work, umuwi ka ng gabi. Siyempre pagbukas mo ng pinto, alangan na pumasok ka pa para kapain yung switch sa likod ng pintuan. So mali yun. Dapat talagang pwesto ng switch ay malapit sa pintuan. Yung tipong pagbukas mo pa lang, kakapain mo lang sa may gilid para magkaroon na ng liwanag. So makita nyo sa entrance, dito yung switch nya. Then sa mga kwarto, ito kasi, ito yung pintuan, tapos nandito yung switch. Ito yung switch nila. Magganon din sa CR. Ayun yung best option. So pagdating naman dito sa para sa kitchen tsaka sa dining,
dito niya nilagay. So pwede rin naman dito, wala namang problema yun. Kaso the best choice dito, halimbawa kung lalabas ka sa kwarto mo, kung gusto mo mag CR, kung gusto mo liwanagan yung dadaanan mo, ito pipindutin mo dito. Tsaka wala namang problema dun. And makikita nyo dito pala, ito yung panel board nya. So ang symbol na itong C1 na yan is branch circuit 1. So yung branch circuit 1 na yan is nakakonect lahat sa iisang circuit breaker na control niya lahat yan. Then next naman is dito naman tayo sa lightning, ayan convenience outlet. Dito niya nilocate. So meron ditong itong sign na to, ay mabalik muna tayo dito sa switch. So ang sign na to, S1 is for single pole switch. Tas may ginamit siyang S2 dito. Ito yung single pole two-gang switch. Ito control niya to, at saka itong nasa entrance. So ganon din dito sa may kitchen. Single pole ay two-gang single pole switch in one-gang plate. Ito yung control niya nasa kitchen tsaka sa dining area. So dito tayo sa convenience outlet. So dito mapapansin nyo, itong ano na to is stand for, itong symbol na to ay para sa duplex outlet. So dalawang outlet sa isang plate. Itong C2 na to is for branch circuit 2. No, pag maglalagay kayo ng symbol kung saan naka-connect itong mga mga outlet, is try to locate na nakaturo siya dun sa may sa panel board natin, para alam ng electrician na gagawa kung saan yung control. Then dito may duplex siyang ginamit. Tsaka mapapansin nyo, back to back to yung ginawa dito. Ang isa sa advantage niyan, kaya ginagawa tong gantong klase is para makatipid sa wires. So pasok naman siya sa PEC, wala namang problema doon. And dito naman yung safety special outlet or the range outlet. So may tatlong guhit siya na may yung symbol niya may R. So ito yung kitchen. Pwede ring gumamit dito ng GFCI, yung ground fault circuit indicator. So itong niya, yung ranged outlet niya is control ng branch circuit 3, nakatapat dito sa panel. So mapapansin nyo dito, magkahiwalay yung lightning layout tsaka sa power layout. So bakit? Ang sabi sa akin ni mamang engineer ay ang pagkakatanda ko sa sinabi niya, mas maganda daw gawin to kasi kung pinagsama natin yun, yung lightning tsaka power layout, is pwede magkaroon ng pagkalito sa gagawang electrician, magulo, tulad ng nasa picture na to. Kasi kung mapapansin nyo, pinagsama niya yung mga lightning tsaka convenience outlet, no? Napaka hirap, parang hirap intindihin, magulo sa mata, magulo sa paningin. So kaya nire-required niya na magkahiwalay. Although pwede naman magkasama yung dalawa na yun, pero mas nire-require niya daw yung ganito kasi mas naiintindihan kesa sa ganito. The next, schedule of loads and computation. Siyempre dito yung panel lightning and power loads. Number 1 is panel as number in the riser diagram, yung na-report na kanina.
Number 2 is circuit designation number. Number 3 is number and lightning outlet in each circuit. 4 is number of switches in each circuit. Tapos number of convenience, voltage circuit, fuse rating, trip rating or circuit protective device, or yung circuit breaker natin. So dito sa schedule of load, so makikita nyo dito yung circuit number natin, yung kanina yung C1, C2, C3, tapos etong main natin, yung main circuit breaker. So dito sa description sa circuit 1 ay C1 is for lightning. Meron siyang yung tulad sa floor plan kanina. Eto, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, saan ba yan? 8 na ilaw. So, number of outlet for lightning is 8. So, may apat doon na for S1. Then, dalawa naman yung tugang na switch. 2 pieces yun. Bali, ang para sa power naman niya sa VA, so, ang nare-record dito, kahit na halimbawa yung ilaw mo is 10 watts lang, no? Sabi dito sa PEC, every one lamp outlet have to assign 100 watts, no? So 8 times 100 is 800 watts or VA. So tapos yung voltage natin is 230, tulad ng sabi ko kanina sa sa A doon sa unang report. Then dito naman tayo sa C2 or dito sa convenience. Meron siyang doon ako sa sa floor plan kanina, may 10 outlet na duplex. So 10 times 2 lang yun, 20. So ang sabi naman dito sa PEC, according to PEC, in every convenience outlet, we have to assign a 180 watts. So 20 times 180 equals 3,600. Tapos as yun nga, yung voltage natin is 230 volts. Tapos pagdating naman dito sa range outlet or special outlet, meron tayong isa kanina, yung C3. Ang desired na daw doon ng PEC is 6,400 VA. Then ito nga, yung voltage natin is 230. So may total tayo sa VA na 10,080. Ay 10,800. So balik tayo dito sa C1. Meron tayong 800 VA tsaka 230 volts. So para makuha tong current, so ang gagawin dyan, 800 divide 230. 800 divide 230 equals 3.47. Ayan yung ampere natin o yung current. Tapos ganun din yung gagawin mo sa mga to, ay sa mga susunod. Then sa breaker naman, dito ang required na breaker for ang pinakamalit na breaker kasi para sa lightning outlet is number 15. Kahit na ang natin, ang current is 3.47 lang, number 15 pa rin, no? Ang layo ng agwat niya. Pero ito yung nasa PEC na desired na number 15 na breaker ang gamitin. So dito naman sa sa convenience outlet, 15.65, no? Nandito
So, ito yung malapit sa kanya is number 20. Pasok naman siya dun sa required ng ng PEC na 20 talagang ginagamit pagdating sa mga convenience outlet. So, tapos dito naman tayo sa range outlet. Meron tayong 27.83 current. So, bakit 40 yung ginamit niya dito? So, hindi tayo pwedeng gumamit ng 30 kasi masyado nang malapit yon. Then, because one thing that is important in assigning breaker, sabi nung sa napanood ko, is that your breaker should not be used more than 80% of its rated load. So, mas maganda daw na gamitin yung susunod sa 30, which is 40 ampere na breaker. Then pagdating naman dito sa main, meron tayong total na 46.96. So, meron naman sumunod dyan na pwede nating gamitin yung 50 ampere, pero mas mas okay gamitin yung 60 para maprotektahan lahat yung natin, yung buong bahay. So, kadalasan naman wala nabibiling 50 amperes, 60 talaga ang pinakamagandang load pagdating sa ganito, sa residential. Then sa size of conductor naman, every ampere ng breaker may desired na size of conductor or wire. So dito sa lightning, ang desired dito is 2.0 mm squared, or kung bibili kayo sa hardware, sabihin nyo lang number 14 na wire. Ang tatandaan nyo lang, pagdating sa lightning, number 14 ang size ng wire. Pagdating sa convenience outlet is number 12. So, kada breaker is may desired na size of conductor ang gagamitin. So, ganun din sa conduit na gagamitin natin. Marami tayong klase ng conduit. So, ang nare-required dito na gamitin daw is yung PVC, kasi mas matibay siya, di tulad ng flexible hose na madaling masira at saka nayuyupi, lalo sa mga slab or mga nakabaon. So, para makuha yung PT natin, although may total naman siya na 1080, ito total lang natin yung ito 800. Paano nakuha yun? 800 plus mali, basta 800 plus 36 plus 64 equals 1080 yan. 10,800 VA. Then pagdating naman sa ampere natin, kung paano nakuha yung 46.96 is etong 10,800 is dinivide lang natin sa 230 volts. So in this schedule of load, ang nare-require ditong gamitin is na wire is THHN na wire, kasi ayun na yung kadalasan at maganda at affordable na magagamit para sa mga gantong klase. Yun lang. Thank you.